Magandang araw po mga paps. Ito po Honda Click 125. Yan. Pagka ganito po inabot po ng makina nyo, ganito kaingay, panigurado po medyo malaki-laki po ang gagastusin nyo at marami-raming piyesa po ang inyong papalitan. Kaya iwasan nyo pong magtipid po sa langis. Ugaliin po natin mag-change oil. Tanggalin ko lang po yung makina at para mahimay po kung ano yung mga tama. At ito na nga at natanggal ko na yung buong crankshaft. Yan, makikita nyo po yung connecting rod. Napakalaki na po ng galaw niya doon sa crank pin. Yan o. Kaya po maingay ng parang nag-uuntugang mga bakal sa loob. Yan po yung tama niyan. Papalitan lang po natin yan kasama po ng side bearing. At di ko na po pinakita kasama po yung cylinder block, pinalitan ko kasi nagkaroon na rin po siya ng gas-gas. Kaya kailangan na rin palitan. Yan, machine shop ko lang para matanggal yung connecting rod at mapalitan. Papakita ko po sa inyo kung ano yung tama niya. Yan, natanggal na at napalitan na. Bago na po yung bearing at saka yung connecting rod. At ito po yung mga tinanggal na piyesa. Ito yung crank pin. Makikita nyo po yan, baon na. Yan, napakalaki. Napakalalim na po ng kinain. At ito yung connecting rod, yan, makikita nyo yung pinagdaanan po nung stick bearing, baon na baon. Dahil lang po yan sa katitipid po sa langis. Medyo matagal po siya bago mag-change oil. At ito, inassemble ko na, di ko na pinakita at paandarin ko na. Yan, tahimik na po yung makina niyan. Parang brand new na. At hanggang dito na lang po. Iwasan nyo na lang po magtipid sa langis. Yan, tahimik na po yan. At hanggang dito na lang mga papa. Ayan, at kung nagustuhan nyo po yung video ko, paalala lang naman, paki-subscribe na lang at click yung notification bell. Maraming salamat po. At ride safe po sa inyong lahat.